What's up, Ketchup? It's your boy Tiu. And I'm Sap. And I'm Japet. Alex. SHIELA. And welcome back to my channel! Yay! So guys, may ano kami ngayon, may laro kami ngayon. Ang laro namin ngayon, mukbang with a twist. Mukbang? Laro ba yung mukbang? Hindi guys, actually magmukbang sana kami ngayon kaso wala kaming mapag-usapan kaya gawin ko na lang games. So yung games namin, kakain kami ng pizza. Wow! Tigtatatlo kami ng apat pala, tig-isang flavor. Paunahan kung sinong mauna. May timer kami si AESAPH, may cellphone siya. Kung sino yung unang matapos o pinakamabilis matapos sa last part pagkatapos naubos ng apat, iinom na isang basong coke. Tapos may twist, hindi lang diretso kain. May gamit kami na mouth opener. Binigay ko na sa kanila, tapos pinahugasan ka na. So, ano nyo kung kasya ba? Paano ba ito paglagay ko yan? Hindi ka siya sa akin. Hindi naman kasi paano napasok? Paano may napasok? Paano may napasok? Sa basis kasi ako dati, kaya sanay na may yung malaki. Ah. Dito. Ito sa baba to. Ganyan. Ganyan. Ay, kuha lang ka tissue. Yung ka mo, Hindi. Sa baba. Dito. So, sinong mauna? Dahil ladies first, ang unang kakain si SHIELA, kailangan isa nito ha. gusto ba ka? Sige, bahala ka, Pin. Tapos, yung manalo, may 500 pesos! May pang-spin ako! Nakakain na ng pizza, may 800 ka. So, unahan ha. Excited ka, wala pa nga. Timer starts now! Pera, Wala pala kain ng isa. ano ba? Pwede ka mag-pass. Pass ka na? Ay, wala kang 500. Sayang yung 500 mo. Okay lang eh. Disqualified siya kasi nag-pass siya. Next. That's it. Next. AESAPH. Uy, wala mag-stop. Wala timer eh. Sige ha. Timer. Start. Now. Sakit guys. Uy, ikit-ikit na. Grabe. Kaya, ito So guys, bale dalawa na lang. Kasi medyo mahirap pala. Medyo mahirap pala kaya dalawang pizza lang. Tapos hanggang mawala talaga ha. Hanggang mawala yan ha. Hanggang mawala talaga tsaka uminom ng cola. Ginagaya ni isa. Bawal pa uminom. Hanggang isa. Usapan. Wala nang nangyayaan ha. Disqualified pag tinagala. Hindi pala. Kala ko dumugog. Ala, ay disqualified!
Wala, hindi niya tinanggal. Hindi naman niya tinanggal yung ano. Ay, recycle lang. Sakit reservoir. Dalawa lang siya, ubusin mo yan hanggang mawala. Meron pa sa kilid. Ano sa mga? Ano sa kilid na? Nasab. Oo, kana. Pag nawala na, tsaka pa inom mo na, dalawa lang. Dalawa lang. Uy, tayo na ganito. Wala pa, may tubig, may coke. O di, tanggalin, hindi mo tatanggalin. Yan yung challenge. Hindi na sabi ko, ano ba? Ano nga ba? Para sa may bati. 3 minutes and 40 seconds. Wow! 39. Oh, sige, 39. Ay, puno ba ito? Hindi na tangtangon ko. Oh, next, si Apet. Okay, timer. Timer. Start. Ano ba na? Wala niya. Now. Sakit, bet. Sakit. Puto. Dalawa na eh. Wala hagam. Tagat. Dapat may mabiling mo. Go, Apet. Sakit, eh. Go. Sakit, no? Tatango. Kailangan na umusin yan. Kailangan wala na. Kailangan na. Talagang inano ni Isa yung coke. Wala na paunoy. Wala na. Kaya na sabihin na. Stop. 2 minutes and 50 seconds. 49. Minus yun, pati the stop. Seconds to 2 minutes and 37 seconds. So, ako na sunod. Sige. 3, 2, 1, start! Nilalakin nyo kasi, hindi na ako. Parang mahirap, hindi na ako kaya eh. So, stop! Una pa si Japet? Oh, una sa update! Dahil, as una si Kuya. 2 minutes and 45 na niya. As una naman siya. Kaya nga sa daw yung oras niya. Magyapon sa abi ko. As daw si Kuya. 3 minutes mo gudi ha? 2 minutes, 47 seconds. Ah, 47? Sa kanya, 45. One round lang to, kuya. Uy, ba't hindi mo na sinusuot sa iyong isap? Wala, ha? Oo.
So may nanalo na guys, si Alex. May nanalo ng 500 pesos! Kapalit niya ba saan yung damit? So doon po nagtatapos ang aming sagwa na vlog. Hanggang sa muli! Paalam! Shout out guys sa Albertus Cruz, sa Bilderol Albertus Tagbilaran. Hi! What up, pizza? Salamat! Hi kay Mark Johnson Aurelio, kay Kate Halipa from Kidapawan City, kay Justin Michael Cañedo ng Davao del Sur, Greta Pabilio ng Guimaras, Michelle Yanita ng Kawit Cavite, kay Arvin Istoconing ng Cagayan de Oro, kay Benedict Valdez ng Bawan, Batangas, kay RJ Zabala ng San Jose del Monte, Bulacan, kay Wilbert Ruiz, kay Francis Bangalisan, kay Donsky TV, Richard Ortega, kay Franklin Opara, Jay De Los Santos ng Alcala, Pangasinan, at saka kay Emil Borjal ng Albay, Bicol.